Good morning, Quezon, Quezon! Happy weekend! We are here at the Island View Floating Cottage. Isa sa mga additional tourist attraction dito sa Quezon, Quezon aside from Nanay Santa's Garden and Beach Resort. I'm with Jen and Claire na pumunta sa Quezon, Quezon ng single, uuwi ng double. Nasaan yung ka-double nito? Ang ganda! Ang ganda ng floating cottage ni Sir Eric Yames. Hindi lang po floating cottage ang dinedesenyohan ni Sir Eric Liames dahil siya din ang gumagawa ng mga makukulay na agriboots. Isa sa mga gumagawa ng mga makukulay na agriboots sa Niyog-Yugan Festival dito sa Quezon Province. Meron ditong maliit na kwarto para sa mga pabebe. Meron ding CR para sa mga palaging tinatawag ng kalikasan. Ay! Tabi ka dyan, tabi ka muna. Ay! Tingin! Nandito kami sa third floor. Third floor talaga. Third floor ng Island View Floating Cottage. Nandun sa baba ang aming mga kasama. Akyat si little version of Boy Tipas at yung Joanie. Uy, teka lang! Hindi ka marunong magkawin. Ay! Ay, hindi dapat si Pasa.
Ha? Naggasolina. Wala na akong gasolina. Wala na gasolina. Wala ka ng gas. Ganyan talaga pag di marunong lumangoy, tamang panabi lang. Ang tora-tora ay isang maliit na fiberglass boat na ginagamit sa pangingisda. Ginagamit din ito sa recreation at minsan sa mga rescue operation at sa mabilis na pag-transport ng mga pasyente mula sa isla patungo sa mainland. Ay, dito din. Sa kabila. Ayan eh. Ano lang yan? 10 piso lang isang bote. Hindi po malamig. Sana dito. For inquiries and bookings, hanapin ang Island View Floating Cottage Facebook page. Yung sa Quezon Province po na Island View Floating Cottage ang hahanapin ninyo. Okay?